Super traffic ba ang hanap nyo? Dito lang yan sa Bagong Bayan Sur, Urban, Iburak. Ayan. Oh, di ba? Super traffic. Ayan na. Ayan guys, nandito lang tayo sa Bagong Bayan Sur, Urban, Iburak. Kung sakaling gusto nyo makatikim ng napakasarap na beef pares ni Dalisay, ayan, nandito lang tayo sa tabi ng kalsada at ito ang ating pares. Ayan, super traffic, di ba? So ayan, kung sakaling gusto niyo matikman ang sarap ng beef pares ni Dalisay, nandito lang tayo sa Bagong Bayan Sur, Urban, Bagong Bayan Sur, Iburak Road.